morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Napamadali po ako. Naiwan ako ng bus doon kasi ang mga pangyayari. Papunta po ako ngayong city kasi ngayon nga dapat yung aking therapy. Na-miss ko yung bus ko kasi na-distract man ako. Kasi tumawag yung hospital ba na yung clinic na ika-cancel nila yung aking appointment. Buang. Tapos may appointment na ako sa morning doon sa city. Hindi ko na pwedeng i-cancel. So, papunta po ako ngayon sa medyo malayong bus stop. Kasi may bus na papunta doon sa city. Kasi pag naghintay pa ako sa susunod na bus doon malapit sa bus stop sa amin, malilate na po ako sa appointment ko. I-meet ko po yung aking teacher na Dutch. Agoy. Hindi ba? Kaya guys, kailangan ko na talagang matutong mag-drive. I-push na natin to next year. Ngayon di pa kaya kasi dami pang bayarin. Mahal po ang dito. Mahal ang kapag kuha ng driver's license ba. Yung exam tsaka yung lesson. Mga siguro abot ng 3,000 euros. Depende sa mo sa package mo. Pero anyway guys, I'll catch you mamaya kasi baka malate na naman tayo dun sa isa pa. I hope okay po kayong lahat. Dito na tayo guys. Malapit na tayo. Nool na tinood. Mag-cross lang ako dyan. Tapos yung bus stop andun na sa kabila. 6 minutes pa naman. Kaya nga sa pagmamadali ko, nakalimutan ko yung tubig ko guys. Ay, kunti. Saan naman yun? Kaya yung boss natin ay hindi pa maklaro. Hindi makita, no? A few moments later. Nakababa na po tayo and punta na ako doon sa meeting place na busy sa sa station because school day siya ba? And of course, weekday. So, daming estudyante and daming trabahante ba? Punta na tayo. Buti na lang hindi pa naman ako late. Balik na ulit tayo doon. No? Remember nyo yung Viandac Road dyan. Ayan yung balik tayo. Viandac Road. Tapos, sa laki ng lugar, nakita ko talaga yung classmate ko sa Dutch lesson. Andun, kasama yung anak niya. Diba? Malapit na po tayo. May masarap na ice cream shop dito. Maganda tong street na to. Ayan. Vers Frizzo. Inood na lang po kayo, no? Welcome sa Dimbos. Kung alam ko lang sana na mag-cancel sila, punta na lang sana ako sa nail shop dyan, no? Thai or Vietnamese. And magtingin-tingin na lang din po ako ng sa mga shops later. Kasi may time ako. May appointment na kasi ako ngayon. So, dito na tayo sa city. Sayang yung time. Mag-ano na lang ako tingin-tingin sa shops kasi may kailangan din ako for Anna. Yan, nandito na tayo guys. Sa corner lang na corner na shop. Nandito na. Tapos na po kami doon. Nakaalis na yung aking teacher. Masaya naman. Nag-enjoy ako mga over 2 hours kami nag-usap. Hala, may market pala ngayon. And today, may market talaga.
May sale doon, maghanap po ako ng mga pants for Anna. And then magtingin-tingin na din ako ng mga pants para sa akin kasi mag-start na tayong magtrabaho. So almost every day kailangan kong mag-jeans sa trabaho ba. Ayun. May po to dito, may bubble tea shop yan. Nakapunta na kami dito ni Dayan. Dinala ko si Dayan dito nung pumunta siya. Antay doon. Ayan. Nandito na tayo. Baba tayo. Tapos na po ako, nakabili na ako doon sa H&M and then sa Ritual. At pabalik na po ako ngayon sa station. Tingnan nyo yung line sa Yandag Road, diba? Palaging mahaba yun. Balik na tayo ng station. Malapit na din po yung bus ko. Hi guys, bahay na po ako. Nagutom ako ulit. Kasi na dito, 2:00 na po dito. So may leftover akong pasta kagabi. So ito yung kinakain natin ngayon. Masaya po yung akala ko mahihiya ako or magiging awkward yung meeting namin ng dati kong teacher. Dati kasi nag-resign na po siya doon. Wala na siya sa school namin. So pwede na kami magkita sa labas. And nag-stop na din po ako. Nag-decide akong mag-stop sa lesson namin. Kinonta ko yung coordinator kasi parang mahirap na talaga yung schedule ko. Hindi ko na kayang pumunta doon kasi magtatrabaho nga ako. Tapos gusto ko ng mas maraming oras doon sa work. And I thought din na isang beses lang din sa isang week yung aking lesson. And so far naman, okay naman po yung lesson. Kaso lang, nahihirapan lang talaga ako sa schedule. So, kinonta ko yung coordinator. In-explain ko sa kanya kung bakit kailangan kong mag-stop. Ang sabi nila, wala naman daw problema. Wala akong dapat bayaran. Kasi nga, free ng government or yung Himente, yung town namin, free siya. Na-explain ko po ito sa vlog ko dati. And sabi niya, kontakin mo lang kami kung gusto mong mag-join next time. So, at least may pa din tayo, no? May ganyang open pa din siya ba na makapag-join tayo next time. Depende lang talaga sa schedule. Kasi kung yung oras at saka araw, depende din yun sa availability ng agency or yung company na nagtuturo ba. Yun. Kasi iba-ibang company ang pwedeng magturo sa sa town. Last time, I was with Learning Dutch organization. Learn Dutch or Learning Dutch organization. Online siya. This time, ibang center naman po. Sagen or Sayen yung name ng organization. Hopefully in the future, pag okay na yung schedule, gusto kong mag-aral ulit. And yung teacher ko po pala, po siya, psychologist po siya. And then, matagal na siya nagtuturo, mga more than 10 years na yata siya. And then, mag-move siya doon sa ibang school naman. Hindi niya sinabi sa akin muna, next time na. And then, magaan po sa pakiramdam yung parang
kaano ko siya ba, anong tawag doon sa Tagalog? Yung bang komportable kami sa isa't isa ba? Nang chika lang kami ng chika. And then, sabi niya, mag-meet daw kami ulit. Sabi ko, gusto ko din na ma-meet siya ulit. Siya po yung first na, Dutch ko na naging parang kaibigan ba? Hindi ko ma-explain. Ay, yung tawag dun sa Tagalog. Yung parang panatag ang loob mo pa. Hindi ko mahanap yung exact na term sa Tagalog. But anyway, happy ako. First po siya na naging Dutch friend ko. May mga kakilala naman ako mga Dutch dito and mga naging kaibigan ng family. Pero yung sa akin talaga ba, yung na-meet ko talaga na ako lang ba, na wala si Mister, wala yung aking in-laws, yung ganun ba. So, happy ako sa naging namin. And guys, napasubok talaga yung Dutch ko kanina. And tinatry niya na i-correct ako. Tapos sabi niya, okay lang, magsalita ka lang. Tapos kino-correct niya ako. Wala din problema sa akin. At least nako-correct ako ba? So yun, magkikita po ulit kami pero hindi pa lang sure pero hindi pa namin na-set kung kailan. And kanina, sabi niya, imimitin niya yung isa kong classmate kasi nga wala na siya sa school, no? Hindi na siya nagtuturo dito sa Skyder. So imimit niya daw. Yun lang po yung update natin. And unfortunately, kinancel nga, para na-mention ko pa kanina, kinancel po yung aking appointment for today. Yun, sana yun talaga yung sadya ko doon sa city. Tapos, sinabay ko na lang siya doon sa appointment ko with my teacher kasi para isahan na lang ba. Naman dito guys, lahat appointment talaga. Very particular sa appointment ang mga tao dito. Lahat. So, para maisa na. Kaso, kinancel ako and then, change yung appointment ko to tomorrow. Na-move yung aking appointment. Tomorrow na siya, but hindi na dun sa city. Sa kabilang town na. At least, mas siya ba? At least, mas malapit. So, mas okay din. And, buti na lang, tomorrow, free po si Ana. But yung aking in-laws, nakaplano na kasi dadalhin si Ana sa FTLing ulit. So, happy ako na may time ako bukas para maano yung appointment. Ma-push na yung appointment, yung aking first na hand therapy. Hopefully, okay. Nagagalaw ko naman, kaso stiff pa lang talaga. Yung sa may, may tahi, yung sa may incision ko, pa din siya, parang sobrang stiff pa ba. Hindi siya masakit na, minsan masakit, pero hindi yung talagang sharp na pain ba. But at least, nakagagalaw-galaw ko na talaga siya. So, happy ako. Sana hindi ko kailangan na mahabang therapy. And hopefully, makabalik na ako sa work soon. Kung ano lang yung sabihin ng doktor ko or yung therapist ko, ipa-follow ko siya. Gusto ko nang bumalik sa trabaho pero ayoko ding, ayoko siyang, anong pugson sa Tagalog, Ayoko siyang ipilit. Ayoko i-push yung sarili ko ba, baka mamaya pag napasobraan yung pag-move ko sa kamay ko. Walang kwenta yung ating operasyon tsaka yung ating pag-recover, no? Kung ipipilit natin na gumalaw, baka pang mangyari, simba ko lang taon. So yun. Yan lamang po yung update ko today, yung pag ko sa city. Gusto ko sana talagang mag-vlog. So guys, naturally, no, nahihiya po talaga ako sa labas para kaya ilang seconds lang yung ko na yung video. Kanina nga nagbi-video ako doon sa city kahit hindi mukha ko yung binidyohan ko. Nag-video lang ako sa sa paligid. May kasunod sa akin ang sabi, Altide vlog daw. Palagi daw vlogging. Palaging nagva-vlog. Ganun ba? Parang hindi ko alam kung ako yung sinasabi pero ang timing naman na ako yung nagbi-video tapos nasa likod ko sila. Sabi talaga, yeah, Altide vlog. Altide vlog. Ganun ba? Bahala kayo dyan. Hindi ko man kayo kilala. Bahala kayo dyan. Ganun. So, nahihiya po talaga ako na mag-vlog. Siguro kung may kasama akong iba, mas magiging comfortable ako na mag-video-video. Pero yung ako lang mag-isa, tapos yung parang nasasalta akong mag-isa, yung gano'n naman nakakaya. But anyway, yun lang po yung ganap natin today. Hintayin ko lang po si Mr. and mag-steak yata kami tonight. Mag-relax po muna ako ng konti, no, before tayo mag-start na magluto. Pag nagluluto ako, hindi pa din po ako pwede sa yung nagli-lift or nagsaslice ng madami. Yung right hand lang talaga. Easy cooking lang naman. Ready naman na yung steak. Tapos yung potatoes, yung ready na potatoes ba, i-bake mo na lang. Yun lang.
Ang cute naman. Guys, today po, nagsend ako ng mga message doon sa mga kliyente ko, yung mga ilang bahay na nililinisan ko dito. Nag-update po ako sa kanila sa sa recovery ko, and then sinabi ko na unfortunately hindi na ako makakabalik doon sa kanila after ng recovery ko. Yeah, medyo sad ako kasi ang babait po talaga nila. Uy, mababait talaga sila. Tapos yun, nag-send sila ng mga message na, salamat sa lahat-lahat. And happy kami sa happy daw sila sa na nagkakilala kami, gano'n. And sa pagpunta ko sa kanila, nakaka-happy po yung gano'n. Ang gaan-gaan kasi ng pakiramdam ko sa kanila. Mabait po lahat ng kliyente ko. Tapos malalapit lang dito ba, pero na talaga kasi mas okay na iba na yung work ko ba, kasi ang dami kong nararamdaman, guys, na sakit. Tapos yung opportunity kasi na magka-experience ng ibang work andito na, so yun na talaga, na goodbye po ako sa kanila. And then sabi na if you don't mind, saan ka na mag-work, sabi ko doon sa sentrum sa atin. Sabi nila puntahan daw. Sabi nila puntahan daw nila ako doon. Sabi ko sige, magkita na lang tayo doon. Ang cute. Tapos yung isang kliyente ko nag-send ng picture na nagbakasyon kasi sila. Wow, ang cute po nila, oy. Mabait nila. Happy po ako talaga na na-meet ko sila this year, kasi this year lang din ako nag-start sa kanila. Guys, pasensya na, nakaupo lang talaga ako dito kasi ang lamig-lamig po. So, gusto kong, nakakumot lang ako dito. Mag-aalasin ko na po dito, and naman, yung lulutuin ko easy lang. 5:15 pa ako mag-start na magluto kasi mabilisan lang naman. I-insert ko na lang po yung final look ng bahay namin sa Pilipinas. Ang ganda, super happy po kami. Ang ganda talaga ng kinalabasan. Ito po yung yung final look ng bahay namin, yung gawa nung aming contractor. And then i-update ko ulit sa inyo pag nabilhan na ng mga gamit, kasi tomorrow yung family ko punta sila sa sa shop doon malapit sa bahay namin. Sila po yung bibili sila ng mga gamit, like yung fridge, yung sa bed, yung AC, i-install pa kasi yung AC ng bahay. And ipakita ko po sa inyo pag kumpleto na siya, kasi yung dining table gagawin pa, tapos yung namin, ipapagawa ko talaga ba, kasi yung medyo kasi yung sa living area namin, hindi na lang ako bibili nung couch na yung I think wooden na lang, we shall see, pero ipapagawa ko pa po yung dining tsaka yung sa living area. Yung contractor din namin yung gagawa, kasi may din siya na ganyang business ba, gumagawa din sila. Ang ganda talaga, guys, happy po kami. So enjoy the video. And sa mga OFW or sa mga nasa ibang bansa na gustong bumili ng bahay or gusto magpagawa ng bahay, and if nasa kayo na area, nasa Cebu area, Cebu City or sa town namin, basta sa Cebu, if nasa Cebu po kayo, I highly recommend yung RM Carpentry, na may Facebook po sila, but i-share ko na lang din yung kanilang Facebook page, and feel free to contact them. Na recommend ko na din po sila sa mga ibang kakilala ko, and hopefully sa kanila din sila magpapagawa. So maganda po talaga yung gawa nila, and madami na din po siyang projects doon sa, hindi lang sa town namin but also sa Cebu nga, ang dami nang kumukuha sa kanila. Pulido sila magtrabaho, and yung tatay ko din nag-check doon sa bahay. Yun, sabi niya ang ganda daw. So, and maganda naman yung feedback nila. So, happy po talaga kami. At least may pinatunguhan yung pinaghirapan ko. And syempre, sa tulong na din ni Mr. Yun, pinaghirapan namin ni Mr. Yun. At least nakikita ko na ba. Tapos, dati, pangarap ko lang na magkabahay. Kahit na maliit na bahay, gusto ko ng ganun. Tapos, ngayon, meron na talaga. Tapos, maganda pa yung interior na, iba yung feeling na yung na-imagine mo or yung gusto mong mangyari sa bahay mo. Basta masaya po kami ni Mr. na sinend ko kay Ruth kanina. Sabi niyo, wow, ang ganda-ganda na talaga. But without further ado,
Yan na po yung final na gawa ng aming contractor.